back to my channel. This is Hangal Girl, lang yung hangal sa kabukiran. For today's video ay tika muna. Ano ba? So today's video ay wala akong ma-vlog. So pupunta ako sa aking mga biyenan. And then naglilitsyon daw sila doon ng baboy. Kasi sabi nila dapat daw kasi yung baboy na yon litsonin para i-surprise daw sa aking birthday. Charot! Aww. So, at hindi ko rin alam na may palitsyon-litsyon pa sila pala talaga. Pero, ang baboy, masyadong mainit guys. Oh, teka lang. Teka lang. So, yung baboy, hindi yata kumain at hindi umabot sa birthday ko. So, ayun, lininlitsyon na nila. Kaya, punta ako doon. Manapat ano ko asay kaon basta pupunta ako doon dahil kakain ako doon. Kaya tara samahan niyo ako pupunta sa aking biyenan dahil lilitsunan nila ako. Charot! Lilitsunin nila ako. So naglilitsun sila ng baboy at mag-video na lang tayo doon dahil wala tayong pang premiere. So, wala akong ma-vlog ngayon. Wala akong challenge. So, pakisabi na lang sa mga gusto nyo pang i-challenge sa akin. Charot! So, para may ma-vlog tayo, no? Kasi wala tayong ma-vlog. Char! So, samahan nyo ako, guys. Babush! Let's go there and eat Lechon. Eat Lechon. Sana luto na. Dahil ako pa naman ngayon pa lang ako pagkatapos simba naligo. Tapos naglaag na naman. As usual Sunday laag time. So babus kay may sounds. Cute. Dako. So, hi guys! After 3 hours, charot, kumain na kami doon. So guys, tapos na kaming kumain doon. Hindi na ako nag-video dahil masyado ng maingay. Tapos hindi na ako nag-video. So, yun lang. Parang napakaliit ng video ko ngayon. Tapos, sana hindi marinig yung mga nag-video ki. Napapalibutan ako ng mga nag-video ki. Uy, bakit madilim? Madilim ang inyong mga pag-ibig sa akin. Char! So, at kanina fresh na fresh. Ngayon, super haggard na this. So, ano kayang gagawin ko pa, no? So, tingnan lang muna natin. At, umuwi na ako.
Dahil nag-charge lang ako doon din. At wala kaming kuryente sa bahay. Naglampara na lang kami. Walang kuryente. So, wawa naman ako. So, yun lang muna guys. 3 hours later. Hi guys! So, before this video ends, yung pagpunta ko doon sa aking biyanan, idagdag ko na lang tong video na to. Para medyo mahaba-haba naman yung video kasi napakaliit lang yung video na kinakapture ko doon sa nung pumunta ako sa mabinan ko. Dahil mahiya man ako mag-video doon. So, ipapakita ko lang yung kunti-kunti lang naman na nagustuhan ko kasi yung pagkuha ng mga video sa mga flowers ba. So, nandito ako ngayon sa garden ng sister-in-law ko. Bali, asawa, oo, ano nga ba, loading man ako So, ipapakita ko sa inyo yung mga kuha ko na video ko yung mga flowers dahil napakaganda talaga pag mga flowers. Yun lang naman, kunti lang naman para lang madagdag doon sa video ko ba. Pagtyagaan nyo na lang. Charot. So, pasensya na kayo. Dahil kahit ano na lang yung mga nilagay ko na mga videos ba dito sa sa video to sa YT. Charot. So, pagtyagaan nyo na. Ma-enjoy lang kayo sa view. Char! Charot. Charotiful. So, please watch. Akala nyo bulaklak, so hindi na po to bulaklak. Mukha na ko po, mukha ko na po ito. So guys, I just love. So, hope you enjoy the beautiful flowers. Beautiful. Beautiful. So, pasensya nyo na. Sana nakaabot na to ng mga 10 minutes. Char! So,
Thank you for watching. This is Hangal Girl. Again. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Bye. Sending you all the beautiful followers. Charot. Babush. 君の虜になってしまえばきっと